1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now, we will move forward sa ating draft picks, mga brother. Tignan natin dito. I'm so excited na. Are they going for a 3-0? Alam nyo, masakit yung mga brother kasi all throughout the tournament, walang talo ang Imba Zambales. Tapos pagdating mo ng grand finals, puro katalo. That is the worst case, that is the worst thing to happen para sa team ninyo, di ba? Parang nag-crumble kayo. Whereas ang ating King Langkut Sagapo, natalo sila ng Imba Zambales with a 2-0, binaba sila sa losers bracket, ginapang nila sa losers bracket, tinalo nila yung synchronized, which is malakas din, sa best of 3 kanina, sa winner, losers bracket finals, hanggang umakyat sila, init na init yung mga daliri nila, mga brother, diba? Yan ang masama. Guys, pinagbabawa, kung ako sa inyo, huwag kayong manonood ng bold, mga brother, bago kayong maglaro. So, habang naghihintay ang Imba Zambales, waiting sila, nanonood ng bold yan, mga brother. Huwag kayong manonood ng bold, ha, bago maglala. Alam yung championship, eh. Pag championship, huwag kayong manonood ng bold, di ba? Maaring napasma. Maaring naglalak na yung mga dali-daliri niyan, mga brother. Di ba? Ginamit nyo pa. Ba't nyo ginamit? Sayang. Pero ito, you cannot say na, okay, champion na yung kabila. Diba? Hindi nyo pwedeng sabihin na, meron pa tayong game 3. Sino nga manalo dito? Pag nanalo ng Team Imba Zambales, may chance pa. So tingnan natin, baka mag-ala Sunspikes to, mga brother, di ba? So now, that I will leave you a reminder. Don't watch any porn before you play in any tournament, mga brother. Yun lang. Don't go for wag kayong manood ng bold bago yung tournament, no. So ito again. Pero I guess one key from them, mga brother, was Dre not using his Tamus. Dre is very good at using Tamus, and the King Langkut Sagapo knows this, mga brother, knows this information. Sabi nga nila, don't give Tamus to Dre. Pero ito, lahat ng games na meron sila, it's either you ban the Tamus or you get the Tamus. That's it. Yun ang plan nila, mga brother. Now, Esmeralda being picked by Team Imba Zambales. So, Supremo now has his comfort pick. Now they will go for the Valier and then the Kufra. We still have the Atlas. No problem with that. We have 2. Pero ito di madalas nagtatank tong King Langkut Sagapo. Now we have offlaners here. Now they went for the Kimi. Kimi is a good counter against Esmeralda, mga brother. Basta wag lang ma-flank sa backline, mga puntahan sa backline. So delikado kasi yun. Doon ka mamamatay. Tsaka kailangan di ka pasmado pag Kimi ka, mga brother, nanginginig yung ano mo, di ba? Tutok-tutok mo dyan, nanginginig yan. Mahirap yun, mga brother, kung mahilig kang alam mo yun? Di ba? Wag ganun, mga brother. Your team is picking. Now, gusto nang i-avoid dito ang Hylos-Kimi connection, mga brother. So, they went. Pero kahit di na muna sila mag-Atlas, I guess. Kahit di muna sila mag-Atlas, they could still go for a support, no? They could still go for support. So, sana hindi nila, wag silang mag-drop ng guard dyan dahil una sa lahat, mga brother. Nasa kanila na ang lead. Pag binigyan nila ng onting ginhawa tong Imba Zambales, they know how to maximize the opportunity. They will go for the kill. Kaya wag nilang bigyan ng pagkakataon na bumangon to dahil alam mo na yun, binaon muna sa limot. Ituloy mo na, di ba? Burahin mo na sa mundo. So ito, Ling, will we see Ling? Ling is a good pick, mga brother, pero meron tayong Joy. Pero ito, I'm guessing with Ling, they will go for Atlas, mga brother. They will go for Atlas para may crowd control. They will go for Atlas, mga brother. And then Lance. Lance pick. Okay. Good pick din, mga brother. Ayan ang sinasabi ko. Di sila mahilig So, this is a tank Johead ata. Kung kukuha silang support. This is a tank Johead. Ayan na. Nag-experiment sila, mga brother. Gumagawa sila ng unorthodox pick. Tingnan natin. Gusto ata nila ng Game 4, no? Ganong kaangas ata itong King Langkut Sagapo. Gusto nila ata ng Game 4, mga brother. Si Lina, pwede rin. Tignan natin na. Tignan natin, mapaglaro ang mundo. Kala ko natali, sayang din. Pero yan na. Sa sustain, mga brother, medyo pantay kasi may X-Borg sila. Pero yung nga lang, this is a tank Johet. I know this is a tank Johet. Offlane, hindi. Offlane Johet, offlane Silent Johet and Atamos. Then, we have two supports. We have X-Borg and then the Selena. So, kailangan maging on point lahat ng arrow coming from Selena. So, importante yan. Selena is the key to success dito para sa game 3 ng King Lang Cute Sagapo. Now, let me introduce both teams, mga brother. On the blue side, we have our team Imba Sampales. We have Shan for the Valier, Dre for the Leomord, Hisoka for the Kufra, Brent for the Lancelot, and Supremo for the Esmeralda. Now, on the red side, mga brother, we have King Lang Cute Sagapo with the lead of 2-0. Kizzy for the X-Borg, Kurt for the Johead, Max for the Selena, Liam for the Thamus, and King Cutie Forever for the Kimi, mga brother. So, important, the key to success here, mga brother, is Max. Max needs to be on point pagdating sa Selena's arrow, and kailangan maganda yung mga Selena's trap niya para meron silang vision sa rotation na nagagawin itong Imba Sampales. Pero I know Brent, kilala ko yan, nakakalaro ko rin yan. Lance, when it comes to Brent, mga brother, is deadly. Delikado yan, maniwala kayo dyan, mga brother. Malakas mag-lance yung batang yan. So, hindi ako pwedeng magsalita na tapos na, lamang sila dito, hindi. Pero, the downside of a lance, mga brother, is kapag hindi ka naka-early with lance, expect the worst to come. So, yan, tignan natin. And Brent can go in and out para lang mapatay si Kimi. So, no threat coming from threat will come from Brent dito, mga brother. So, ito mid lane will just be cleared by Kizzy and King Cutie Forever, mga brother. So, ito, clear lang sila. Passive laning lang, mga brother. Hindi na nila bibigyan ng chance na makipagpunuan pa dahil kanina nag-fail sila sa ano. Pero ito, napatipi pa nga si brother doon. Hindi ko nakita yun sa bottom lane. Ito, Supremo and Liam trying to fill out each other, mga brother. Ito, mabilis lang ang blue. Taking ng blue, mga brother. Then, they will go for the Little Wanderer. Then, tingnan natin. Mag-invade pa ata sa red buff. Now, pero mache-check ito ni brother Supremo. Supremo now knows the position of the team King Lang Cute Sagapo. Pero ito, foreman to, mga brother. Hisoka going in. Pero may flicker to. I'm pretty sure of that, mga brother. First blood taken by Thamus, mga brother. Liam going in, mga brother. Brent killed, mga brother. Yan ang sinasabi ko. Delikado ito, mga brother. Ang aga namatay ng ating Lancelot. Wala pang blue yan. Wala na ring red dyan. Ang ganda ng ginawa doon, mga brother. Dapat naging maingat sila sa pagsabay doon laban sa King Lang Cute Sagapo. Delikado ito, mga brother. Now, Dre trying to get the crap, pero hindi. Nararamdaman ni Dre ang smart missiles coming from brother Kurt. Dre will just try to back out, pero ito first kill yan malamang. Max with the Selena's arrow. Tinamaan ba? Hindi! Ang gano'n naman ang dash doon. Ankle breaker. Pero ito, nag-breaker in. Wala. Di tinamaan ng ejector, mga brother. Wala na. They need to be passive muna. They need to pick off. Isa-isa lang dapat ang gawin nila with Hisoka and Shan. Kailan isa-isa lang, kasi kapag ang ginawa nila dito, mga brother, is oy! May pick off coming sa top lane, mga brother. Nice pick off doon coming from Max. Good job, mga brother. Tinitake advantage ang early game dito ng with Kimi. Ito sa bottom lane, natatagalan sila sa pag-clear ng minion wave. Pero tingin ko, hindi ito mababasag basta-basta kasi nasa likod dito si brother Liam. Tignan mo naman kung gaano ka-aggressive bigla. Diba? Hindi ito. Brent medyo malalim, mga brother. Hindi makakamamba out pa rin. Top lane, nabasag na. So, that is a lead pagdating sa turret dito, mga brother. Naiipit ata sa gulo dito si brother Liam. Pero hindi, makakamamba out pa. Hisoka trying to charge. Tingnan natin, Hindi na. Cancel na natin ito, mga brother, dahil papunta na sa mid lane. Brent, medyo nagkakaroon ng problema on controlling the kills and the lanes, mga brother. Yan na magiging problem. Pero ito, masama atang pasok ni King Cutie Forever. Pero hindi, activate na lang dito ang Purify. Kaya pala matapang doon si brother. Pero muntik pa nga si brother Shan doon. Ang sakit maramdaman ng Kimi mo may racket. Diba sa bottom. So far 3-0 kills. Lamang na lamang dito ang side ng King Lang Cute Sagapo with a... almost 2k gold lead, mga brother. Patay ata si brother Kurt dito, mga brother. Supremo against Kurt. Kanina naramdaman to ni brother Kurt against Kizzy, ni brother Supremo against Kizzy with the Johet and Esmeralda. Dapat superior siya dyan, pero ang ganda ng ginagawa ni brother Kurt. Alam niya lugi siya sa Esmeralda, kaya sasama na lang siya sa rotation. Ito ang ginagawa nila, tama objective nila, mga brother. They will take the first turtle, mga brother. Ito, Leomord with the Leomord, medyo hindi maramdaman Aggressive si Brother Liam on the top lane. Napapabayaan na rin si Brother Liam. Masakit din yan kapag maaga kumunat. Pero ito, nararamdaman na nga ni Brother Kurt ang pagiging lugi niya against an Esmeralda. Pero ang ganda kasi dito, mga brother, kapag pag may nag-back out sa isang lane, pumupunta naman kagad ang isang player sa isang lane to clear the minion wave and not let the Imbasambalis push. Yan ang maganda. Wala pa tayong Silinis Trap. Ay, hindi. May dalawa ng Silinis Trap. Pero masyadong magkalapit yung Silinis Trap. Ito pa nga. Delikado ata. Pero yung Finagas Armor. Pero mali ata. Ang S doon coming from Brent. Pero napatay pa rin nila doon, mga brother. Pero kailangan maging on point. Pero ito, kapalit nga naman si Balir, mga brother. That is a 1-for-1 trade coming from the side of, on both teams, mga brother. Pero Dre popping his horse, mga brother. Ito na. Matitake ba nila ang mid lane? Pero sa bottom lane, ibaback up to ni Brother Liam, so hindi ito mapupush ni Brother Lancelot. Nice move on both teams, pero lamang pa rin dito sa pangyayaring ito ang team King Lang Kitsaga po with a almost 2 to 3k gold lead, mga brother. So okay yan. So far, lamang pa rin sila, natitake upper hand pa rin. Pero ito, ayan, sinasabi ko, objective after objective, nalilito na sa galawan ang team Imbasambalis. Pero ito, Brent going in, pero wala nang dasyan. Tingnan natin, papasok ba to? Hisoka, masyado malalim, pero patay doon kay Shan si brother X-Borg natin. Pero Hisoka kapalit ata, hindi, naka-lifesteal pa nga. Ang ganda naman doon, clutch lifesteal, clutch passive coming from brother Hisoka. Pero hindi pa rin ito mabibilang dahil nga lamang na dito sa map control ang ating Imba, ang ating King Lang Kitsaga po. So Brent, wala pang nagagawa so far na malupit, no? Brent needs to do something. Pero to bottom lane, na-take pa nga si Brother Liam doon. Sayang, hindi ko nakita. Mabilis sa papunta pa lang ako doon. Pero Brent, Supremo connection ang nangyari. Huwag nilang pabayaan ang lead dito. We have a 2k gold lead. 1 to 2k gold lead, mga brother. Take na lang nila ang turtle. Good job doon. Good trade na mangyari dito. Kailangan nila makuha to. Baka makuha pa to. Nice rocket doon coming from Kimi. King Cute forever. Pero si Max masyado at malalim. Bouncing ball has been popped out, mga brother. Brent, alis na lang din. Supremo trying to go for the blue, pero hindi. Alam niya rin may pwedeng pumunta doon. So, mamba out na lang lahat ng teams. Passive again. Tingnan natin, item check tayo, mga brother. So, ito items natin. Kimi now will go for the glowing one. Pero ang bilis dito, meron ng side dito, may item na dito ang ating Esmeralda. Whereas, ito si ating Lancelot with the 3-9 farm. Maganda so far, maganda. Pero itong bottom lane, 1v1 with the Great One, Supremo versus Liam. May backup doon coming from Brent. Tignan natin kung papatok ba to, mga brother. Hindi niya makukuha yan. Pero ito, tignan natin, mga brother, nasa river side. Pero sa top lane, babackup doon, it's Kurt versus Dre. Pero papunta dito si brother Kimi on evil flank. The Leo Mord, mga brother. Delikado ang lagay dito ng brother Dre. Dre has been killed. Dre down na. They will push the top turret, mga brother. Delikado. Sustain na sustain ang top lane, pero nakapatay pa nga. Ang ganda doon, ang galaw na ginawa ni brother Liam and Kisi connection, mga brother. Tingnan natin, Brent killing Liam, mga brother, in exchange do sa pinatay. Pero ang ganda rin ng take do ni brother Brent. Brent is now going for the kill. 2-1-2 lead. Pero ito, mga brother, ayan ang masakit. Masakit na ang ginagawa dito, masakit na ang ginagawang rotation ng team King Lang Kitsaga po. Item check, mga brother. Now he has the glowing wand. Pantay lang sila ng pera na meron dito ang Lancelot. So good pa rin si Lancelot dito so far, mga brother, dahil meron siyang 4-9. Papunta na siya ng BOD. Then after ng BOD, I'm pretty sure he will go for the Endless Battle or Blade of Heptasis. Kung gusto niya mag-item sana, pwede siyang mag-Blade of Heptasis muna, no? Para masakit naman ang daming siyang Blade of Heptasis eh. So depende. Pero yan ang inuna niya, Blade of Despair. Masakit yan, mga brother. Pag naka-BOD na yan, he will go for the Endless Battle. I'm sure of that. So ito, si Linus Arrow so far, wala pa naman akong nakikitang tinatamaan si Brother Max. Pero masama ang lagay dito ni Brother. So, pero hindi, yung backup niya, aalisan lang din. Kasi alam nila, mag-objective na lang sila. Importante yung objective dito. Pero Brother Max has vision, mga brother. Tignan natin, tatamaan ba si Brother Lancer? Pero hindi, na-take nila ang turtle. Lahat ng turtle na kuha pa nga sino mamamatay. Brother Brent, medyo delikado. King Kito, pero tatama ba ang racket? Hindi, mga brother. Pero ito, last insanity being popped out. Shan, medyo malalim, mga brother. Delikado ata. Pero napatay pa nga doon sa backlash, mga brother. Tignan natin dito, Hisoka with a bouncing ball. Wala nangyari doon on the side. Patay ang dalawa doon sa side ng Imbasambalis. King Lang Kitsaga po is doing a very great, pwede ba yun? Very great job, no? Hindi na very good job. Tanginang grammar yan. Is doing a great job against Imbasambalis. Now they will take the top lane, mga brother. Objective after objective. Turret after turret. Tignan natin, tatamang muntik patama ng pana. Pero ito, Brent is down. Hisoka is down, mga brother. Brent will spawn top lane, kalbo na. mga brother. Supremo still trying to do something out of this mess. Mid lane, pinaplanong i-take. Pero ito, dapat mag-TP out na siya. Delikado siya dito, mga brother. Out na siya dyan. Max will go out din. Masyado siya malalim dyan. Hindi, kailangan spread out ang mga traps dito. Pero ito, maganda yung mga traps niya. Alam niya kung nasaan. Liam providing another vision dito sa side ng King Langkit sa Gapo. Si Shan, delikado ata dito! Mga brother, flicker ejector. And plus, the skills coming from brother Liam to secure brother Shan. Shan is dead, mga brother. Ang sama nun. Pero ito, tingnan natin. Mahirapan sila. Huwag nilang inverse to. Liam, malapit na mamatay. Liam, will Liam go down? Liam will go down with the help of Drape, mga brother, ito. Pero may, patay rin si brother Hisoka. Pero si Kisi dito, meron pang immortality. Brent, tatama ba ng pana? Wala pa tinatama ang pana dito si brother Max. Pero okay lang. Kasi gumagawa ang kanyang team, mga brother. All's good in the motherfucking hood. Sa top lane naman, tamang TP out na lang din si brother Supremo. Now, King Langkit sa Gapo is on the verge of winning this game, mga brother. Shan goes down, mga brother. And now, bottom lane turret was secured by King Cutie Forever. Happy birthday sa'yo, brother King Bernal. Yan ata ang gusto mong regalo sa'yo, mga brother. Binibigay na sa'yo. Lord is now up for grabs. Brent, hirap na dito. Ang sama na ito, mga brother. Ang sama ng lagay nila dito, mga brother. Tignan natin si brother Kurt, ha. Brother Kurt now has played the Feptas. He's going for endless battle. They will just go for the Lord. They want to secure this game, mga brother. Ayan na. BOD going for endless battle pa lang dito ang ating Lancelot. They are now being cornered, mga brother. Nandun na sila sa laylayan ng damit. Laylayan ng, yung pinakalaylayan ng, pero ito, na-burst pa kasi brother Kurt. Ang ganda nun, that's a 5v1, mga brother. Pero hindi, masisecure pa rin ng Lord. It's an okay sacrifice coming from brother Kurt. Pero brother, dating na natin, hindi pa rin. Zero pa na ditong tumama para kay brother Max. Pero ito, Brent, on the backlist, mga brother. Nakaka-out pa siya, mga brother. Hisoka will Hisoka go down, mga Shan. Ay, Supremo went down, mga brother. And Hisoka went down also, mga brother. Shan, medyo delikado, mga brother. Tingnan natin, folks, coming from King Cutie Forever. Down din ang ating, naku po, ginawa pang all three ang trade doon, mga brother. Imbis na lamang nasa, naku, they should have back out, mga brother. Sayang yun. Pero ito, alam ko makiklear to ni brother Brent. Tingnan natin, 1v1 with the Great One. Tatama ba ang S? Tumama ang SS! Ang ganda ng combo doon, Brent. Pero mamamatay ata si brother Brent. Liam with the play! Liam killed Lancelot, mga brother. Ngayon, siya na lang ang nabubuwa. Papunta pa lang si Joy on the mid lane, mga brother. Pero ito, ang ganda ng nangyari. Kasi pinatay niya yung Kimi. Kimi, mas mabilis siya mag-push. So, it was nothing on the side of the Imba Sambales. They still have hope. Kasi pag lumakas din to, actually, mga brother, pag lumakas din tong itong ating Leomord, he can go to the backlines, he can flank Kimi, so walang problema. Pero ito, brother Hisoka going in, medyo delikado si brother Kurt. Wala na naman tinamaan si brother Max. Max with the Selena, medyo wala ineffective. Zero Selena's arrow, mga brother, out of 50. Parang free throw ni brother, ni Shaquille O'Neal. Pero ito, Supremo going in. Liam medyo delikado. Makakamamba out ba to? Kurt on the backlines, mga brother. Nakakamamba out pa. Pero flicker in naman si brother Dre. Dre on the backlines, mga brother. Delikado rin. Masyado malalim, mga brother. Walang damage coming from his teammates. Brent now dashing. Tingnan natin, makakadash pa pa siya, mga brother. Makakatake niya pa ba to? Hindi! Max went down again, mga brother. No Selena's arrow. Medyo ineffective dito. Pero hindi. The story here is King Cutie Forever, mga brother. And Kurt. Max, medyo ineffective ang kanyang ang Selena's arrow. Wala pang tinatamaan so far. Parang free throw lang talaga ni Shaquille O'Neal. Pero ito, bottom lane, na-take pa nga si brother Hisoka. Pero Brent, kapalit, mga brother, patayin niya. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Pag nag-land si Brent, mga brother, deadly yan. So wag nyo nga bigyan ng pagkakataon kasi anytime he can go in, mga brother. He can go in. He can go in versus a Kimi. Give him an opening. Delikado yan. Importante dito is the Selena's arrow. Selena's arrow, kailangan tumama yan, mga brother. Kailangan tumama yan, mga brother. Wala pa ako nakikitang tumamang Selena's arrow so far. Ang tumatama lang is yung Selena trap, 'di ba? Nadaanan lang. Pero Selena's arrow, men, kailangan tumama kasi wala pang tinatamaan dito. Pero delikado ata ang lagi ni brother Liam. Liam, masyado malalim. Tingnan natin, pinapang ang kanyang ulti pero hindi na tumakatakas, mga brother. Good pick of Dawn coming from the side of Imba Sambales. Now, Max, tingnan natin. Just one just one good Selena's arrow sa clash, that will change the game, lalo na pag tinamaan mo ang Lancelot, because you can burst Lancelot kapag tinamaan mo ng stun from the Selena's arrow. So importante ito. Max has done a good job so far. Nabuhat talaga to ni Brother King Duty Forever, plus the check brushes dito ng ating nila Brother Kurt, and aggressiveness of Liam. And ito sa top lane, ayan na sinasabi ko, yun nga lang launch attack na to. Nagsorry na dito si Brother Brent, hindi ko nakita yun mga brother. Ayan na, mid lane will be pushed by, naku po, ito na Brother Kurt being aggressive, pero to last insanity being popped out. Horse play dito ang nangyari mga brother, naglalaro-laro na lang sila on the backline. Si Hisoka trying to go in, pero ito SS, ang ganda ng ejector, pero ito ang ganda ng SS flicker mga brother, pero hindi, ramdam na ramdam niya ang damage si Brother King Cutie Forever mga brother. Nice one, nice move coming from Kurt. Kurt did his thing mga brother. Kurt killed Lancelot, Kurt killed Brent, and Brent was a damage dealer there mga brother. Tignan natin mga brother, Supremo here, will he be caught? Hindi na mga brother, they will just go for the Lord. Good pick of there coming from Brother Kurt. Kurt, you did your shit mga brother. Yun, tumama rin yung pana mga brother. The Selena's arrow, tumama sa Lord. Good game, well played para kay Brother Max. Nice shit. Grabe nga naman mga brother. Tingnan mo yung items dito. Item lock na dito para kay Kimi. Pwede niya nalang palitan yung Raptor Machete niya. Then we have your pati si Brother Max pa kumpleto na rin. Tignan mo naman, naka deadly blade pa to. Yeah, ano, ang sakit na niyan mga brad. Si Halberd ata yun, si Halberd dito, si Tamos. So masakit na men. Wala nang pop ng shield dito coming from the Esmeralda. Ramdam na nila Brent. Brent is very squishy mga brother. Pero to pasok si Hisoka, pero hindi, bouncing ball just to get out. Bottom lane na sila nagpo-focus. Dre feeling the magic damage from King Cutie Forever. Tignan natin, natama ba to? Hindi, Brent 1v1. Ayan na sinasabi ko, ang sakit, pero nag-miss dito ang last kill coming from Brent. Sorry talaga, ang kailangan mo sabihin to mga brother, sayang yon. Muntik na mamatay ang Kimi, pero ito, tignan natin, Hisoka, delikadong posisyon. Hindi, patay si Brother Max, madedepa ata to. Now, the champion is our team, King Lam Kitsagapo. Good game, well played mga brother, with the 3-0 standing. Nice one! Holy shit! No one expected that, mga brother! Holy shit! Ayun pa, bukas nga. Holy shit! Tangina din. Wala nag-expect nun, men.